Kailangan din sa buhay na Diyos. Nakatawang awit iksuon nga hangtod may kinabuhi. Amen? Kailangan kita sa Diyos. Hallelujah. Si sister o si nanay gulod. Wala na ito nato. Puhon ato matong sugaton. Ato matong makamubat puhon. Hallelujah. Ito na pinabuhi karon iksuon yung nay gulod. Hindi siya makasinati yung kainit, kabugnaw, kagutom, kauhaw, kapait, kung nila iksuon. Naanas siya sa bakal sa Ginoo. Ibati na niya kanunay. Ang grabe yung pilit iksuon na tuknad na talipay. So, salamat ay iksuon sa tukoy na Diyos. Dapat maayaw kay Niaga. So, hallelujah. Ako nang masilingan nila ang Diyos. Hallelujah. At ay mga bisita. Praise God. Ito ay kamay taron. Kaya ako ba iksuon? Wala pa tingnan yung mga mag-iksuon ko ba? Kaya spirusit man taron. Hallelujah. Pwede ko mawali isang ubo. Praise God. So, wala yung magkanta sa Diyos. Wala yung mag-awit. Hallelujah. Ang duha niya ika-anak ni Dr. Rico. Hallelujah. Kita magsabang-sabang sa apot kami. Ang cool. Magkaya sa gawas. Hallelujah. Salamat sa Diyos kay igsuon natin sila. Kay kauban kung igsuon natin sila sa pag-alagad sa tutuloy ng Diyos. Praise God. So, o niya pangandoy na naitulod nga sa akong mga anak kasama na ako sa mga lagad sa Diyos. Hindi arah, no? Nga naitulod, may ko sa binhi, may ko sa tulay, nga ang pulong sa Diyos, makaapot silang pamilya, makaapot silang silingan, makaapot silang kaparintihan. Ang igsoon nga ang pulong sa Diyos, may kahong ang pulong sa Diyos, nga mukapit mo bira sa doon sa sigilan sa Ginoo. Nalipay ko nga niya sila, lawas sa tanan, nalipay ang Diyos, nga naa sila kauban ng karon sa pagsimba sa atong buhay ng Diyos. Ay mo katapat panananginan ka sa Ginoo. Hallelujah. Way mo kanta para sa Diyos, way mo halang awit. Hindi pa ka magwali. Ha? Hindi mo kanta kay ako mo Lagi siya. Kaya lang nagsulang kay nakal na akong duwa, hindi na ako ma-cellphone. Praise God. Sige kita maglangan. Kasi patingalaw na igsuon, nagkaibong ka tumabaw, maano dito ang mga bata. Ay dito sila tuluan. Dito muna sila pakanon. Dito hatag ng mga pagkaon dito yung ikuman nila o. Hindi mo nila simpan sa isang taas. Hallelujah. So, last tarta kay mabilang ta sa pulong sa Diyos. Amen? O kini na itong pinakatulog, pinakatubong ang umiyan kita ni nga templo, ni nga simbahan. Aron igsuon, nga mabilaw ta sa labian nga putahe, nga gikagit sa Diyos, sa pagkasa. So, ang pilihan ito itong Bible sa Hebrehanon, Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 5. Hebrews chapter 13, verse 5. Wala may Bible, tanalo sa TV. Nakadala ang versikulo na ako isulat. Ako lang ibisaya para masabtan kong tanan. Praise God. Mga may Bible, pwede po i-aplihan. Masig, mahigo-higo na po nila. Sumayang na po tayo Bible. Amen? Na ano? Naawala. Praise God. So, basahan na ako pagsulat, tanawa lang natin na, itama akong ibasa. Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 5. Praise God. Ito na ang 5, nahilig na version ako, NIV, yung translation ni siya ako. Likayin ninyo ang paghigugma sa kota. Yung katapat, likayin ang paghigugma sa kota. Hinoon, pagkuntito ka mo sa unsay lang anaakan ninyo, tungkol kay nag-ingon ang Diyos. Kasi nag-ingon? Dili ako, dili sinderti ko, dili ang Diyos. No'y nag-ingon, nagsaan siya. Ingon ang Diyos, dili kayo kamumpiyan. O dili kayo kamupasagdan. Kung ay saan sa Diyos. Amen? Ito ko tungulo, mag-ampun ka. Amahan mo ka lang ito, yung mga basa ang Diyos, akong giilang, o ipinahimo kung wala ikaw. Ikaw ang Diyos, akong giilang, ako ay pinakamaayong magawali sa akong inabuhi. Wala ang Espiritu Santo, salamat, inaanak ka sa mong kaliwala, nagpaglihok, o nag-ampo ako Diyos nga
Imo pagyong panakol, pag-ampli ang ilahang makasing-kasing sa labutang huna-huna, ilang masabtan o Diyos, ang imo mga pulong at iwalis imo ubos ng alagad. Panalangin kaming tanan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So, basahan sa TV, ito nagsuot si Apostol Pablo, alam ni sa mga Kristohanon, alam ni sa nahimong Christian, alam ni sa mga believer, alam ni sa mga kailang Diyos, alam ni sa mga nangalagad sa Ginoo, kini nga verse, o dili para sa mga tao na wala ila sa Diyos, kundi para ni nga bersikulo sa mga tao yun nga ila o nangalagad sa Diyos. Likayin ninyo ang paghigugma sa kwarta. Hinoon, pagkuntito ka mo, kung salay anaakan ninyo, tungod kay nag-ingon ang Diyos, dili o gayon kamubiyaan, o dili o gayon kamo, pasagdan. Ang saad ka Diyos ng igsuunan, dili lang kay para kang Noah, dili kay para kang Abraham, dili kay para kay Isaac, kay Jacob, dili kay para sa mga apostoles, kundi kini nga bersikulo, kini nga saad sa atong buhay nga Diyos, ang Diyos may nagbuhat sa langit o sa yuta para ni sa mga tao na nangalagad sa Ginoo. Amen? Kini ang saad, dili ko gayon kamupiyaan, dili mo katapat, dili kapiyaan sa Diyos. Magpiyak man imong uyab, magpiyak man imong silingan, magpiyak man imong higala, pero ang Diyos, dili ka magpiyak. Di mo, amen? Ano ito niya? Sige, ikipiyaan na si Banturin, si asawa, pero di man Banturin, dili ikapiyaan sa Diyos. Sige, ang mga anak ni Banturin, ikipiyaan silang mama, pero di man ninyo, dili magpiyas at dili magpiyak ang Diyos sa inyong kinabuhi. Amen? Hallelujah! Kung saan sa Diyos, ikaduhang saan, dili ko kayo gamo, pasagdan. Hallelujah! Basahan natin so ang Lucas Kapitulo 12, John chapter 12 na, dili ko mo pasagdan, bibiyaan, sama sa mga ilog tumapos. Ang mga ilog ito, kawalan ilahan, huwag kailang hinta. Pero ang mga tao na nalagad sa Diyos, dili ipasagdan sa Diyos. Amen? Hallelujah! Ikot isuon si Christ, ikot si Jesus, nanaawag ninyo ang mga langgam. Bisan wala sila ipugas kung iani. Wala sila yung mga budiga. Wala sila yung mga utanganan silang naani. Kung tanawa niya ang mga langgam, wala sila pasagdi, silang kamahan ka langit nun. Unsa pakahat ka mo, gawin nila siya sa atong buhay ka Diyos. Hallelujah. Atong tema, hindi matulak, be content with what you have. Amen? Kinahanglang na kontento ta kung unsay anaa kanato. Hallelujah. Ganong nga maniksuon ang tema. Praise God. Tungkol kay ang Diyos nagsuunan, gusto niya nga sira na ito simbahon. Okay? Kaya pwede nga ang salapi kung ang Diyos mahimong simbahon sa tao. Pwede ang salapi mahimong agalon, mahimong pastor, mahimong masunod na ito. Pwede ang Diyos mahimong pastor, mahimong masunod na ito. Kung ang gusto sa Diyos igsuon, nga makontento ta. Hallelujah. Praise God. So ang salapi nga niya ka nato, bahati, propidad, trabaho, balay mo na yung bahati. Bunga na sa atong paghago. Ipalit na ito na pinagi sa ato, salapi. Amen? Hallelujah. Hindi na ito na makuha kung hindi na maghago. Praise God. Pero yun ang Diyos, maayaw ka ng mga butanga, pero mahimong daotan ikaw, dili ang kwarta, kung higugmaon nimo ang salapi. Kung na-explore, balik ko sa verse lang. Nagpasidaan ang versikulo, nga, balik sa verse. Balik sa verse. Hallelujah. Ingon siya, di kayo ninyo ang paghigugma sa kwarta. No? Una pa lang igsoon nga word. Kung saan nga word na? Hindi kayo. Hallelujah. Nga naman, daghan kaayo nagba ang kinabuhi tungod sa paghigugma sa kwarta. Okay? Daghan nagpatay tungod sa paghigugma sa kwarta. Daghan nahimong dautan tungod sa paghigugma sa kwarta. We need money. Amen? Sa kinahanglan ta kwarta, may makatapan, kinahanglan ang kwarta no, yan. Kinahanglan ta. Amen? Kaya palit na ito yung suno pagkaon, kinahanglan ta na.
palit ng sudan, mamasahe, ng gasolina, palit sa ina, palit lipstick, palit sinsanso, pang-herbal sa pagkasi, atong ipalit doon sa lawas. Ipalit ng haplas, ipalit ng shampoo, ipalit ng sabon, makatapat, ginahanap ng kwarta, no? Ibayad sa utang, ibayad sa kurente, ibayad sa tubig, tanan ibayad ng soon, nang inahanglan tao, kwarta. Amen? Ano sige po eh. Pagkita ka naman, tignan ka naman, grabe, ito sa kwarta. Tungkol sa pagigugma sa kwarta kay suunan, ang mga membro iso ng uban, basta umuya na kayo tao. Amen? Siya, ketika Bilyo, ketika dato, marami ang mga membro, ketika upeha, basta umuya kay suunan, nga naman, tungkol sa pagigugma sa kwarta kay suunan. Igamit niya ang word of God. Ang igsoon niya malimbukan niya ang mga tao. Kaya kapalo ka sa tao, igsoon pa, ginoon na isigutan, pag pulang na isigutan, dali lang kung kapit ang tao. Amen? Hello? Ano ang kapag ang amigo? Ang igamit nila igsoon, ang kapit sila ng mga tao, pulong yung igamit. Amen? Ang kapag, igamit sila igsoon, pulong. Ano man? Ang pulong na ikahon. Amen? Bubiyonin tao. Kapag sila igsoon, sarap, pangunahon na sa tao. Pero kung ang tao na igsoon, higugmas kota, wala na higugmas pulong, mailan igsoon. Amen? Hallelujah. Pag mahigugmas ka sa kota, wala ka mahigugmas pulong sa Ginoo, delikado ang imong kahimtang. Hello? Hallelujah. Ikaw ang Diyos, dili ko ka mong pasagdan, dili ko ka mong biyaan. Hallelujah. So what is content? So be content with what you have. Kung ikaw kontento igsoon, tanang sa Bisaya, sa uban ng termino, takbaw na naan mo, amin? Natakbaw na ka ba? Pasabot na natakbaw, wala ka makulangi, wala ka masubahi. Kaya pag sakto na kayo magkontento na kining akong trabaho, kining akong salapi, kining akong kontento na kasi mong dagway, amin? Hello? Tanawa bitaw nga nakita igsoon si Iba o si Adan. Ikaw ang Diyos, nakakaon ka mo sa tanan ng mga prutas ni ang garden, except lang sa usap. Tanan igsoon ng prutas, makaon nila mansanas, lumpoy, lansones, tanang prutas sa palengke ng makaon. Gawas lang itong usap. Kapag natanang igsoon, bro, ang nami. Kung kaya si Iba, wala may pagkakumpinto na si Iba. Kumuha ka itong ibawal. Amen? Kaon niya itong ibawal. Binaw na si Iba. Nawala ikso ang iyang pagka-Diyos doon. Tinoon? Naputol iyang relasyon sa Ginoo. Ano man? Ang iyang relasyon dito na kunik sa kalibutan. Pag mahigugpan ay kasagwata, ang iyang koneksyon sa Diyos sa putol. Kanya mabalhin sa kalibutan. Yang iyong una-una, puro na material. Di na ka makakita sa himaya sa Diyos. Hallelujah. So, kung saan na ining kontento, saan ining content, what is meaning? Definition, meaning, feeling, pagbati, amen? Yung katapat, pagbati. Kaya di ay kontento, pagbati din mo, ang ruginan. Pero batiyon pa yung mga tinabati, pag ginagawa, kulang pag yun. Hallelujah. Kulang pag yun. Ang mga inabuhin pa ko kanina lumingguhan ka naman, kulang pag yun. Pero gusto mo na akong makakarta pag yun. Gusto mo na akong kamaluwagan pa akong istak. Korta. Pagbati siya or showing satisfaction. Nagpakita kini o kini katagnawan satisfaction with one's position, status, or situation. Amen? Hello? Praise God. Tao, hindi ko takbo mo. Hindi na kontento doon. Nga naman, pastor, nagpalit kong buto, itanggal ka bunso, gawin ang pura. Amen? Hello? Ibuwag sabi. Galis na nung aloy. Amen? Wala ka. Ang likinig sa standard, galis na hindi sabay. Nag-isun na. Sakpat sa pulis, dakpan. Hindi naman, substandard naman siya.
Pag-alistan, dahil yung mga alistan. Amen? Hallelujah. Ang mga ilaw na ito, igsuon nga, kung naging formala sa Diyos, paritoki, pahamit yan. Sana pag yun, una na kagugito ang tao. Ang kailan na ito, mabawagi, kung ipagpuot sa Diyos, ato pag yung himawagiki, yan ang pagila ito. Amen? Hallelujah. Pati pagkutito, pag-igsuonan. No? Yan, pagkana na ito nga ito, magkauban sa trabaho, mga nasinti, mag-ayos sila. Krisis na ikaw siya magpapunti sa Facebook. Krisis na ikaw. Oh, apply ka na. Order na ikaw igsuon kayo. Kung gusto niyo mga munti, huwag ka magpunti ito sa mga kinabuhi. Kasi hindi mga plus igsuon na munti, matuhod ka. Pero dahil lang naman sa liyong. Ang naputik, lawas ito. Nga naman, tungod sa walay pagkagutin ito ang tao. Amen? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Na ipatalong igsuon ka, parang nilong kayo, bisiyan mo yun. Ha? Hindi, choice na kayo, choice. Uyak sa kayo ba? Walay pagkagutin ito. Amen? Hallelujah. Ang buhok na ito, buhok paging bayulit, walay pagkagutin ito. Praise God. Amen? Hallelujah. Ang atong ipon igsuon, gising. Ang atong ipon nga, huwag informala sa Diyos. Tangan ko na ito, sana. Ayaw. Hallelujah. Wala ko nag-ingon nga bawal na. Nagpanayag lang kung ang tao wala ay pagka. Kuntento. Amen. Hallelujah. Praise God. So muna igsuon, status o situation. Kaya magtakbo na kasi yung status. Takbo na ma-igsuon sa yung situation. Hallelujah. No? Kaya ito igsuon, kaya mo dito mo Lord. Takbo na ko sa pagkakita, kaya ako video. Kaya naman, pastin ako. Bulagan ko, kaya ako video Lord. Okay na ko, dito na muli tao ko. Kaya ang Diyos, hindi na pwede. Kasabi na istri, walang tayo kaabag, walang tayo ayuda. Hallelujah. Pero kaya nag-aging na kasawa sa akong katubangan. Sipa ni kabayo sa kasing-kasing. Hallelujah. Naikso na akong asawa. Ay, uban, ikso na. Kung dito na sila, walang tao sila. Kung dito sa ikong anay lang kahintang. Amen? Praise God. Kung naiksoon, ay mga buluhan to, magkalimutin na rin. Amen? Dali, Dahil naginig ulit tao ka sa video, no? Praise God. Kung ulit tao ka, ato ka, ato na yun, kamalit. Pero video na kaikso na ko, nagbahay ng video ko, ha? Ako lang isa-isa, kung sa'y kalanginan sa ulit tao video, ang minyang iksoon, bukay kay maabot ko naman, magpapupil lang, kaya ba na, nalino kayo patuloy, oy! Ha? Nakasawa yun, abot ang palino, kailangan ako. Dali, ako niya nagkul! Okay, hindi ba? Kulakon di ba yun? Dahil na din ang video. Amen? Ulit tao ka, iksoon, usapin ka, ano sa irisan, okay, bayad. Pag-asawa mo ba ito? Nagugay kayo sa ulo. Nag-usap ka ha? Nagugay kayo sa resiklo. Amen? Laki na rin ang video ng single. Praise God. Hallelujah. Ay, uban po nagsuon. Kung dito na sila sa pagkaulitao, pagkadalaga. So, ang puto sa Diyos nagsuonan about this ato sa lapi. Amen? Ang isbutan pa rin sa lapi. So, ingon siya, likahigit ninyo paghigugma sa kwarta. Kaya kung mahigugma ka sa kwarta, ang inyong naw, hindi tao, hindi kwarta na inyong naw. Mahim na lang 5 pesos. Yes, 20 pesos inyong naw. Hallelujah. Kung na mga saba na kasi kung balang, ay kung kwarta ka, mga saba na yung masawa, ay kwarta lagi. Hallelujah. So, pili pabati siya. Synonyms niya, gratified. Ang synonym sa kontento, ang kauban sa word na kontento, gratified, happy. Sipahay lang na ikaw kung saka, please, kahimuon, o talagang takbo na yung kalikson. Praise God. Ako kinabuhin ka niyan, kusuntian tamo, wala ko'y pagkakontento yun. Wala ko'y pagkakontento ka niyan. Na ako'y kwarta, na ako'y kwarta, gusto ka naman nagkakontento kwarta. Na ako'y muto, gusto ka naman kwarta. Pag-ibar ko sa Diyos, na naman, nahimuon akong laagan. Hallelujah. Wala'y pagkakumpito ang kinabuhi, layo ko sa Diyos. Doon ko sa kalibutan, layo ay ko sa Diyos. Na naman, mas hinigong kumala ko ang kwarta kaysa sa Diyos. Lisod akong kinabuhi, sakit-sakit kong igsuon. Wala kayo kapainan ang kinabuhi. Praise God. So, mag-iskutat bunga. Amen? Kung unsay bunga, aning tao nga, kung titulos kinabuhi. Oh. Kung na tayo bulikson, kainin nyo
paghigugma sa kwarta. Hinuon pa kontento ka mo sa unsa lay anaka ninyo tungod kay nag-ingon ang Dios. Dili ko kayon kamo biyaan o dili ko kayon kamo pasagdan. Nga naman pastor, nga kung dili ta makontento, makalisod ta. So unsa paagi nga makalisod pastor? Dili ka makontento mapunta ko. Tinawan? Pag mangutang ka, maglisod ka bayad. Hello? Tinawan no? Bis nga mo ni. Sulit ko makaupo, sulit ko mag-apply ang system kay sila naman mo mga sila dito. Precious dito, as like TV, as masing-masing kita po, mangutang ta. Pag singil na ayaw niligil, tako na ta. Nagkalisod na kayo, masayahay kayo. Pag naghuwi kayo ang kayo utang, pag kanay utang na natungog kayo, wala ka makontento niya na mga utang anaanin mo, naglisod na ta. Tagong-tagong na ka. Kaya manawag, manungon masing niligil. Amen? Panay ko ng Diyos. Hallelujah. Praise God. Kasi siya na mga utang niya. Hallelujah. Sumuon na iksuon yung kinahanglan makontento na kita. Amen? Makapag makontento na kayo. Hallelujah. Suon sa ibunga sa tawag contented. What are the fruits of contented? Fruits of contented. Sabi kaya sa mga frutas ko, nakakas nito. Na ay bunga di ay na kontento na ta. Una iksuon bunga, pinigitawag na wisdom. Amen? Ang tamingon, wisdom. Nakakay kahibalo, mayroon kang wise. Ang meaning sa wisdom, atong brown, the quality of human experience. Sana ba? The quality of human experience, ang kalidad na ato na experience siya. Nakakay wisdom, no? Nakakay kahibalo. Wise ka na tao, no? Pag mahigugma ka iksuon sa Diyos, kung nga pagkakontento ka, o na yung una mong gawas, makabaton kang wisdom. Di ay mo, tanawas ka ng utang, tanawas, isod sila, hindi ko mamutang. Amen? Tawag na kami sila, hallelujah. Nakay wisdom, knowledge, and good judgment. Kabalo ka mo tibang-tibang ba? Di na ito ibuhaton. Yan ang tawag dito. The quality of being wise, ang kalidad ng iksunan sa usang katao, wise. Amen? Pag kontento na ikaigsuon, makabaton ka o, mahimo kang wise sa tao. Iba ang pride, iba ang wise. Lupigon ang pride sa tao wise. Kisulong iksuon, ikatulong hari sa Israel, kitawag siya o wise king. Hindi sa basta-basta manilan. Hallelujah. Siya ang pinakamakialamon na hari na wag na ilagkumpara ang Solomon. Hallelujah. So wisdom, pag nakakay pagkakontento, bugawas ang wisdom. Sumala sa Filipos, Kapitulo 4, 10, versikulo 13. Tanaw na tayo si Pablo. Ako lang, next. Hallelujah. Next page lang. Ingon igsoon si Paul sa Filipos 4:10 kadto sa 13. Ako kayo ang akong kalipay diha sa Ginoo tungod kay nahidugduman ninyo akong pag-usap. Nasayod ako nga kanunay kamo naghuna-huna alang kanako. Apan wala lang kamo makakahigayon sa pagpakita kanako. Wala ko mag-ingon niini aron sa pagpasabot nga may kinahanglan ako. Si Pablo kay igsuonan, di ba ni pangayo? Si Pablo na preso din ang panahon na nagpadala sa sulat sa taga-Pilipos. Nabalaka ang taga-Pilipos, Pablo, kumusta naman kaliha sa prisuhan? Na-preso din kung si Pablo dito kung kinangawan siya, nagdaya siya. Na-preso siya, kung sa pagwali about that Jesus. Nagumusta ang mga taga-Pilipos, Pablo, kumusta ka rin sa prisuhan? Kung mo gawa 6-1. Ingon sa wala ako mag-ingon, hindi alam sa pagpasabot, nga may kinahanglan ako. Nagpadala sa sulat igsoon, kung may kontento na siya intang. Ingon sa kaya nakakatun ako nga makontento bisan unsa akong kahimtang. Pablo, bisan ang preso ko diri, nakakatun ko sa akong kahimtang. Sa 12, makahibalo akong magkinabuhi diha sa kawan-on o diha sa kadagaya na ay wisdom si Pablo, amen? Ingon sa makahibalo ako sa
wisda. Sa panahon ni Igsoon, wala kang gitay maghuot, napag ang wisda. Sa panahon ni Igsoon, nagdaghan ka itang kwarta, kaya blessing, napag ang wisda. Kung si Pablo Igsoon, ang ano kung magkinabuhi, diya sa kawan ko, diya sa kalagaya. Kinintanan, natunan ko karon, bisan unsa akong kahintang, busog man o gutom. Usahay si Pablo walay kaon, usahay gutom, Igsoon sa busog kay si Pablo. Pero nakasay wisda. Malagayaon man ang akong panginabuhi o dili, kung pinto ihapon ako. Amen? Mahimo ko ang pag-atubang sa bisan unsa kahintang pinaagi sa tawag ni Kristo na naglikod na nako. Amen? Abot niya ang pagsulay Igsoon. Ayaw ka iskurahin na naman na ay naglikod sa imong lunyo. Walay langin ang balaang Espiritu ni Kristo. Amen? Di ba tali ka pito ni Igsoon sa imong kauban sa simbahan? Uy! Paglikod dili! Ay, Holy Spirit, bulikod nito. Kasi Pablo Igsoon na priso, wa ibiduaw ka Pablo. Wa ibiduaw. Ngayon, pagkala kisulat, oy, kamusta naman mo? Ang dami duwa-duwa dili. Kahit ni Pablo Igsoon, ingon siya na kahibalo ako magkinabuhi, bisan sa kawan-on sa kalagaya, bisan gutom ako mabusog. Nga naman, kung ang tao kontento, makamatod sa wisdom. Amen? Ikaduha, ang bunga Igsoon, fruits of contented. Ikaduha, peace. Nakatay kalinaw. Di ba tayo kalinaw? Hayahay Igsoon ka, kontento na ta? Inaw tayo ka. Hallelujah. Praise God. Kaya ito Igsoon, kung wala pa kayo Ginoo. Nangutang kong motor. Nangutang kong sapatos. Hindi rin kong utang na yan ito. Kailangan may trabaho ng saling lagi. Hindi ba itong natasya? Kailangan mo natasya ng mga order sa natin. Hindi ko content. Pero Igsoon, maglunga man nagsigil ang motor kung ang natasya. Bisa Igsoon kung bulit, hindi ako kapalit. Hindi ako katulog. Bisa magkulog, hindi ako katulog. Sa obra mo na magpalit sa aking pagbayan. Wala kay kalinaw sa mga huna. Tinoon? Wala kay kalinaw. Hallelujah. Tingnan Igsoon ng Bible sa Ecclesiastes. Yan wala kong gibuhat ang tao. Pero isolisyon sa tao yung kinabuhi. Ingon sa sayo na kong gibuhat ang tao. Sa'yo kayo na gibuhat. Pero isolisyon sa tao yung kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Yung kanito, nag-eskwela ko Igsoon sa high school. Ingon sa kagalingon, may kuwata tayo sa eskwela. Amen? May kuwata tayo. Nilalang ko Igsoon sa akong mga amigo, naglawon ba ito? Naglawon? Ang mga sapatos, pila. Original kayo. Diyan, nililo Igsoon ng mga siko pay. Wow! Ang mga t-shirt. Ano ilang lawas ito? Sino panagat? Yung sige nag-eskwila ang gingawa ko, tayo kwarto. Sulisod mo kayo, matakag sa'yo, luhag ka. Dunya, kasi mong buhok, Igsoon, hakapit ka, kalisod ay. Malit ka Igsoon, sintingulier mo ka, ayaw sintingulier, no? Puro-puro, kulisura po ka ita. Diyan, kung nilang kansit, kasapaan pa kayo kasi kumay sa inyo nilang buko ka. Pag inuman Igsoon, si Kagir High School ako, naglawad ko. Ano yung ngawa? Ito, lawad ko Igsoon. Kasi kung lawad ko Igsoon, lisod mo yung lawad, di ba mga halagat? Lisod mo yung lawad yan. Kayahan niya yung eskwila. Pagkaman sa lawad, lisod po yung alam. Balong Igsoon, hasta nagpuang. Arya pira Igsoon na lang. Arya pira, magiging ka kapaparilis, magiging ka Arya pira. Pagkagabi Igsoon, magpapusugin ka ba? Buya yung trabaho ni. Alam mo yan. Hanapin bagyo, isang mga atake, hasta ni surang yun. Alam mo yung hapto, pinadakpan ko. Misik. Pagkuman Igsoon dito sa Gigulata sa Indonesia, nakauli. Uli pa yun. Nabuhan na mo kahintang, uli pa po dito, eskwela po rin. Di pa eskwela ko malaw. Eskwela tiwas! Eskwela ko. Ito, pinakahupan ko high school. Hallelujah. Yan. May
Pangulong Gloria Scholarship kaniya ito walang panahon. So, dila ko nag-college section sa Tranix, GP Laurel. At back sa Grand Akrap, yan na nag-experience sa Tranix. Na may allowance every week. Nga 700. Ang ako ang kurso, food and beverage. Food and beverage. Hindi ko ma-upload ko ani pagkahuman kay Densito man. Upload ko ani kay pagkakabili ko ani ma-upload ko. Pag-abot na igsoon sa examination Densito pa ilang exam. Kabalo nga igsoon, ako na ako sa nila ko. Kung saan ang ginagpuwi, anay ka nang wala ang makapasar. Hindi na kayo sa siya. Kaya pa sige absent buko kay mga kasi kinapasar man sila. Lahit ay ang plano sa kinabuhi. Itawag din ko sa Diyos sa iyang tulungan. Amen? Pag-eskwela na ko Bible School, ako na po nag-academic. Sila, huwag ka man. Balik ka na sitwasyon. Hallelujah. Dito na ako na-observe ko lang kay Sumunan. Lisod hindi ay ang tao pag-pilit ng gupito. Amen? Hallelujah. Agi pagkahidya, agi pagkasakit, kamatay, agi pagkaigsuol, kakulba, kakuyaw, pag wala kay pagkakontento sa iyong kinabuhi. Muna igsuol, ang bunga niya sa pagkakontento, nakabaton kang peace. Ano na yung peace? Malinawon ka, kontento na ka. Kanang iingon ni David igsuol sa Salmo, sino ka tayo ulo, versikulo 2. Nawang si Abad, na? Ingon ang Salmo, sino tayo ulo na sa Diyos, atong tanaw ni sa gawas ang peace. Ingon si David, o Ginoo, dili ako garbusog. Kumapalitas all, yan nag-express mga dili siya garbuso si David. Wala akong mangandoy sa nagkuho pinasahig na mga butang. Kasi wala akong mangandoy na mga nagkuho mga butang. Pinasahig na mga butang, dili ko masarangan. Hindi na ko makaya, ingon si David. Ingon ang Diyos, sa pagkatinoon, ingon si David, kontento na ako, o malinawon. So, magawas na ang kalinaw, kontento na ka. Ingon si David, kontento na ako, o malinawon. Sama ang kontento, o kamalinaw sa usang kabata, kung kauban niya ang iyang inahan. Ang bata, di ba no, pag kauban ng inahan, kung ang inahan na magsama, kontento na siya. Yung anak si David, kasi hari na siya igsoon sa buong Israel, yung siya dinapumangandoy na mga dagkong mga butang at dinapumakaya. Kontento na ko sa akong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Ikatulog, kung sa'y bunga ni ining pagkakontento, rich, magato na ka. Amen? Nga naman, hindi magkamangutang. So, kontento lang ka, makasilbings pa ka. Amen? Hello? Kung niya, kontento lang ka, mamihatakon ka na tao. Kaya mag-upan man yung kontento pagka maghatakon. Mahimo kang dato. Mahimo kang anunahan. Mahimo kang igsuon na hamugaway. Muasinsoy mong kinabuhi, pag kontento na ka. Hallelujah. Kaya pa ning suot, hindi makontento. Kaya dalok, kaya na mga tao din kontento, dalok na siya na tao. Mali pa kayo. Pag hindi ka makontento, ano man, di ba na maghatag, gusto niya nga siya pihatagan, di naman, hindi kontento ka na tao. Gusto niya nga siya lang yapon, siya iyang tanan, di ba na kontento, di na maghatag, gusto niya nga ako tanan. Ang tao kontento, maghihatagon. Amen? Budato na yung tao. Ang kontento sa kinabuhi. Hallelujah. Makatapat, badato ka. Kung kontento na ka sa kinabuhi. Hallelujah. Nakatong verse. Nakatong verse lang. Hinoon, sa unang Timoteo 6, versikulo 6 sa 8, hinoon, kung ang tao Diyos nun o kontento sa iyang kahimtang, labaw pa siya sa kasama niyo doon.
Hinuon ko ng tao, Diyos no, nagkontento sa iyang kahintang, nabaw pa siya sa dato. Pag kontento na ka, kung wala na po tayo sa dato, yes. Ang tinuod sa pagkatawad ko din sa kalibutan, wala kita'y ginala. Tinuod? Ito katapat. Inuuna ka daw, sinala niyo mo pagkatawad. Amen? Walang tayo dala. Gusto na lang ikso o bulpin, wala tayo dala. O kung mamatay kita, wala usap kita'y madala. Gikan sa kalibutan, hindi madala iksoon. Ang purpose ng kong iksoon ni Pablo in-exhibit, naasay na long magkatuyungan. Nga ang isulti ni Pablo na, ang tinuod sa pagkatalan sa kalibutan, wala kita dala. Nagpasabot ko na iksoon, imo ginaghubaron, imo lang tungkaron ka ng versikulo 7, nagpasabot iksoon, na nila kinahanglan kayo maghago. Gusto ni Pablo iksoon, ang atong paghago, dito na nato iksoon ni focus sa Diyos. Amen? At amigong sa Diyos. Hallelujah. Ingon iksoon, padayon ta, wala ko sa kita'y madala, ikan sa kalibutan sa otso, pusa, konkrusyon na. Kung may pagkaon kita, o may salina kita, makontento na kita. Hallelujah. Praise God. Sa muna ito ta, pagkontento na kayo suwal sa inyong inabuhi. Praise God. Lampaw pa ka sa arunahan. Hallelujah. Ikaupat, kung sa'y bunga ni ini pagkakontento, mutaas itong kinabuhi. Mutaas ang kinabuhi. At ito pasahod si Abraham. Hallelujah. Tanaw na to si Abraham. Long life. Ikaupat tiksoon ang bunga sa pagkakontento, long life. Hindi mo katapat, gusto kang taas ang kinabuhi. Pipin ka namin, taas ang kinabuhi na. Hallelujah. Gusto ba taas ang kinabuhi? Ang pagkontento iksoon, magawas nila ang itawag na long life. Kaya naman, nagsantay ka. Hindi ka kahagbo, ito ba? No? Hindi ka ka-stress. Ako ba nagsuot mo sa grabing hagbo, tungkol kayo na pagkakontento, nag-connect ay pag-prediction, nag-connect parikos. Hallelujah. Nakasakit na lang iksuon sa mga sakit na sekreto. Kaya naman wala pahulay. So long life, si Abraham, sa Genesis, si Abraham, iksuonan, ibigin mo siyang dato sa Diyos. Wala pa siya negosyo. Wala pa nakahuman si Abraham, wala ka-eskwila. Ano ipadato man sa Diyos? Sanawa ito ni Abraham. Nang kinabuhi si Abraham, muna edad. Namatay si Abraham, 175 katuwig. Pero ingon ang Genesis chapter 6, 120 lang taman ang tao, di ba? 120 lang taman sa Genesis chapter 6. Ingon sa Pablo, di ako tugutan ang tao, mabuhay-buhay. Di na maabot ang 120 ang tao. Pero matingala ka si Abraham, may abot ang 175. Hindi mo dapat kaabot ka na. Ha? 175? Ay, posible sa Diyos. Amen? Namatay siya at tigulang na kayo. O, kontento sa iyang kinabuhi. O, bitipon siya sa iyang mga parente dito sa laing kalibutan. Kanang word na laing kalibutan, mo na ang heavenly paradise. Ito sa panahon dito ni Lazaro, na si Abraham dito. Ang gitawag na laing kalibutan, mo na iksuon ang paraiso. No? Kung yung basahon iksuon diri sa Obos, sa verse 9, ginubog si Abraham. Pero diha, pagkamatay niya, bitipon siya sa iya mga parente dito sa laing kalibutan. Pasabot, safety si Abraham na naman kung dito siya kalibutan. Wala mo pasabot, pastor nga, ano ito mga inabuhi? No, mga inabuhi! Ang gusto
Lisod ako sa Dios nagsunan nga dili ka malayo sa presensya sa Ginoo. Amen. Kay daghang Kristohanon. Yung ato sa pasahon, wala tinang. Naghanap kay Kristohanon nakalimot sa Ginoo. Sa Deuteronomio Kapitulo 8, pasahon na nakuha. Deuteronomy, wala diha ang ibutang isang tukar sa mga huna. Sa Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 12. Ay nga naman, daghang Kristohanon, pupri karon, pitkos karon, lisod karon, sa diha igsoon nga nangalagad sa Ginoo nagsugod, bidato ni asinso. Yes, may increase ilahang financial. Kung sa diha may increase, nakalimot sila sa Dios. Amen? Nakalimot sila sa Ginoo. Kaya ito yung igsoon sa walihang, wala pa yung salapi, wala pa yung sakyanan. Kaya nung doon yung igsoon ni Pastor Toto Ante, nagwala sa Thanksgiving. Kasi dito mga pastor, ayun kayo itong simbahan, Pastor. Wala ka utang tulong ka oras, masakapot ang simbahan. Mapaprito, Pastor. Naluan, kapag-motor ni, ang sa Pastor, ang puhala, Ginoo, panalangin tawhada, makamotor ni, makasakyan ang motor, o hindi ka po yung baklay. Pero kaya nakamotor man. Ako kaya nakamotor ni igsoon. Wah, kami apil primitive. Kaya ito pa motor si primitive. Kung niya, sa nyawa pa motor, sa mga matong simbahan. Kalau kamotor na, wala kami na apil primitive. Ano motor? Ang ganun, saya mo Pastor, ako kasama pa kayo kasi mga balik ko. Ang alay ba? Okay. Pero kiksuon, wak lagi apil primitive. Pagka Domingo, late na mo simba. Ano ulit na mo, Brad? Ang Pastor, saya ako po na gasolina. Nung-flat ako po. Ako saya, Pastor, matulog pa si Mrs. Kasi kayo, magsalit lagi kinasakyanan. Hallelujah. Pero next one, pinanakadulig ko, wala pa kasi ito. Nabalitaan na lang sa Pastor, manisgasgas yan. Na-empower ng motor. Tungkol kay wala lisensya, wala registro, in-bar ko ang motor. Nang lukat, hasta mahala. Na-in-bar ko sa kumpanya ang motor, wak na sa motor mo. Nga naman, ang motor siya, ikso, wala naman siya sipa-sipa. May pataba kasi ang motor, sipa-sipa. Nakalimot siya sa panalangin sa Diyos. Kung ano giingon ni sa Diyos, sa Deuteronomy chapter 8, verse 12. Pasahon ako, kung nakakaon na gani ka mo mga buso, o kung makapag-indog na ka mo maayong mga balay ng papuyan, o kung daghan na gani ang inyong mga mananap, mga pulawan, mga plata o mga kamtangan sa inyong balay, pagpantay ka mo, at hindi ka mo makapasigar mo, o makalimot sa Ginoo. Amen? Ito ang Biblia, pag daghan na gani mong kwarta, pag makapuyo na ka sa gwapong balay, naanay espiritu, naanay espiritu ni mong balay. Pag daghan mo mga manok, imong baka, imong kanting, imong Bible, pagpantay mo nga dili mo magsigar mo, o makalimot sa Diyos. Amen? Kaya sa'yo na kayong ilitok, basta mo ako kalimot sa Diyos. Tanawa yung binuhatan, basta nalayo ulit ka. Hallelujah. Kaya 14, pagbantay ka mo, nandili ka mo makapasigar mo, o makalimot sa Ginoo. Yung katapat, kung dato galing ka, kung masinso galing ka, ayaw kalimpiyan mo. Nag-upat igsuon, garbuog, kalimot. Ano mag-upat man yung garbuog, kalimot? Nga naman, garbo naman kasi musilingan, si igsuon, sa mga parintin, yung managan, may garbo na ka. Hay na kayo kay igsuon, naman, nagkanang sapi, makalipot pagkikas Ginoo. Hallelujah. Umubuhi mong kinabuhi. Hallelujah. Sa muna igsuon, yung katapat taas kang kinabuhi. Pag naatay pagkatutito. Last, endurance. Ang resulta ni kontento igsoon, wala pala ang endurance. Sa endurance, makalahutay ka sa pagpaparagan sa Ginoo. Amen? Kaya Pastor, daghang wala kalahutay nga naman kahigugma sa material ng utang. Ay lahat mo igsoon ang tao, higugma sa Diyos sa material. Nga naman,
Dili kita sa kalahutan. Kinsa ang tao igsuon wala pa kalahutay dagan. Nahimo masim. Asawa ni Lot. Yes, nahigugmas kwarta. Kinsa sa apostoles Jesus, ang nahigugmas kwarta? Ha? Si Judas. Mukadapat dili ka Judas ha. Nahigugmas kwarta si Judas. Wala sa makalahutay. Patay si Judas. Si Ananias o Sapira, patay. Si Nabal, patay. Sabi ko niya, nahigugmas kwarta. Wala mang hatag ang David. Kabisan si David Mitchell, ibantayan niya ang mga karniro, ang mga balantay. Nangayon si David yung konsumo, pagkakalwa, kita gaya ni Nabal. Kaya pati kadalo, si Nabal Exxon, wala yung titos kinabuhi. Wala, nangamatay Exxon. Na mga hari sa Bible, nagipamatay sa Diyos. Wala makalahutay na naman, nahigugma sila sa material ng utang wala sa Diyos. So na endurance, pag naakay pagkakuntintos kinabuhi, unang Timoteo, kapitulo 6, hindi ka sa 10. Apan ang mga tao na gusto maadunahan, mabukan sa mga pagsulay, kaya ito, gusto itong magtato, kasinso, walay pagkuntinto. Ingon siya, malit agad sila sa mga walay pulos, o kautan nga mga tingwa. Na mao ang makadaot o makadala kanila ngadto sa kalanglagan sa Diyos. Kay kung palabihon nato ang kwarta, magikan niini ang tanang matang sa kadautan. Kung palabihon nato ang kwarta, gikan diri ang tanan nasig matang sa pagkadautan. Maayo ang kwarta, pero pag mahigugma ka sa kwarta, dili ka na maayo. Amen? Pipikay ang katapan, ayaw ito pagigugmas kwarta. Na nagkinahalag ang kwarta. Amen? Kinahalag tagpamor, panalangin, tagbuk sa mga pagkinahalag. Ayaw lang kinahigugma. Kaya kami yung dautan ang kwarta. No! Dili dautan ang kwarta. Ang paghigugma sa kwarta, iksuon, mahigog ang dautan. Amen? Hallelujah. Ihatag na sa rin ang kwarta. Gapito na ito, ayaw natin higugma. Kaya mahimod ang dautan. Pinagmahigog pa si Bana, ang Bana pinahigog pa sa asawa. Pinagmahigog pa siya sa katao, nga naman, mahigog pa sa kwarta. Magikan niini ang tanang matang sa karautan. Ang uban ng mga tao, sa sobra na tinguha sa kwarta, nabulag na sila sa pagtuon, wala sa pagpasalakan, wala endurance, wala sila. Napuno sa kaguol ang ilang kasing-kasing. Bilang kakasing-kasing ang naguol sa panahon sa kapa, kung sa dito. Asam daghanan kasing-kasing nagukol gabi. Ang uban naghigog. Ang uban nagbulag. Nga naman, walay pakakuntinto ang tao. Amen? Praise God. Apa ito yung magbulag? Patong kahajag. Kahayag ito. Ala mga tao, ala butang, milyon pa iksuot. Kasi ang mama yung hapit pagka-apil, kung apil ka diha, bagay mo ginang-kagit-kit, yung kinabuhi, kahayag ka niya mag-apilan. Gani, wala pa sa magkabutang. Kung ito isang grade ang kahayag, nawala ang kahayag, iskam na ito niya. Ang mga tao, wala kayo magkabutang. Hallelujah. Kung gusto sa nag-blessing, hallelujah, kinahanglang makontento. Amen? Ingon nagsuon ang conclusion verse, haman ako, kaya lang. Ingon ang conclusion, Magwawali, Kapitulo 6, 9, Musa, mas maayo pa na nakontento ka na lang kung unsa nga naakan mo kaysa magsikag handog sa wala diha. Wala kini ka pusnanan, sama lang nagukod ka sa hangin. Amen? Muna giingon ni Solomon, grabe kawais kung iso ng pagpingon siya Solomon. Musa, mas maayaw pa makontento ka na lang kung unsa ang naanin mo. Amen? Kaysa magsikag handog pakandoy, wala man diha. Wala ka ni ka pusnanan, sama ka lang nagukod sa hangin. Amen? Kapag hangin, hangin. Uy, wala man. Praise God.
Kung buon igsoon ang promesa sa Dios. Ang saad sa Dios sa mga tao na higugma kaniya. Kung katapat, higugma ang Dios. Nakasay saad. Amen? Ang saad sa Dios. Next verse lang. Manultihod, kapitulo 8 sa 21. Ang nagahigugma kalako sa Dios, hatagan kong pahandig. Prungon ko ang ilang tipiganan sa bahandig. Amen? Saad sa Dios. Sa kuwang versikulo igsoon, labi kayo sa kuwang verse, ito siya, gihimo na kong dato, ang nahigugma kalako, o gipuno ko sa mga bahandig, ang ilang panimalay. Amen? Sikreto sa pagkadato, higugma ang Diyos. Amen? Yung katapat, higugma ang Diyos. Sikreto ng mga sinusuka. Kumana ang pulong sa Diyos. Ikon siya, ang nahigugma kanako, ikon ang Diyos, hatagan kong bahandig. Punuon ko ang ilang tipiganan sa bahandig. Tingala kayo sa nang imong bugasan, di ba? Lasin ko ng bugas, ang ipatang ka na, ako ito ang tali mo. Punuon sa Diyos, ay mo na iyang saan. Amen? Yung katapat, rugod ka ron. Makuntito na ka. Sina namin. Amen? Wala pa sa mundo. Ito mag-iswila pa sa iswila. Ang gusto sa Diyos, kaya dili ka mahimulang sa presensya sa Diyos. Amen? Lagi ako kasimbahan. Kaya kung asa na to si Quanter, asa na to si brother. Ang sa pastor, asa na to naman yung Simon. Uy! Wow! Asa na to si Quanter, pastor na to sa bukid. Ganun lang ito pala. What? Ano man, wala pa katulog ko. Kung magtanong, bahak. Hinugma ang Diyos, sikreto sa panalangin. Amen? Pagkato si Abraham, si Noe, pagkato si Ginoo, si Isaac, si Jacob, wala ko tinaggrado. Ang sikreto lang di ay nagsuunan, hinugma nila ang Diyos. Amen? Pag mahigugma ka sa Diyos, di mo magsuntol ang iyang mga pulo. Hindi mo takulong magpunta. Hallelujah. Amahan ang mga langit ko, Diyos, salamat. Kung nagpulo kami, naging mga pulo, ang amadungkan karong rasa. Dili ni aksidente. Dili ni Diyos sulagma. Kung dili, imo na gitanugog ka na mo. Kaya ang imo kagustuhan ko Diyos, dili ni mahimulang diha sa mga prosensya. O Diyos, nag-ampun kami upan, natagpuan kami o Diyos, nga mahigugma, diha lamang kanimo. Diha lamang kanimo Diyos, sa imo mga pulo, sa imo mga saan, sa iyong mga promesa, Ginoo. Doon ang nasulat sa Biblia, puros tinuod, Ginoo. Salamat sa mga bunga o Diyos, niining kasing-kasing ang kontento bilang kanino. Kung makabatong kami kaalam, kabatong kami kalinaw, muasenso kami o Diyos, kung taas ang kinabuhi sa ni Abraham, o pagkalahutay kami tanan, kung kami o Diyos, magkontento mo sa naigin ang kanamo, matakpaw kami. Ay mo ka na o Diyos, ang ingon ni Solomon, mas maayo magkontento kami, kung sa inaangka namo, kaya kung magsikamig hantong sa wala niya, useless ang tanan o Diyos, sama lang kami nagkatong hangin, na wala namo makuha. Salamat ko na kung i-bless na lang kasimba karon, na kapaminaw sa mga punong, ikan sa gagmay kabataan sa mga hampong o Diyos, kung bro isilaabahan, na mahigugma kanino, mahigugma sa mga punong, mahigugma sa mga subro, mahigugma sa pagpangalakan ganhan kanino, na naibon ka sa mga katapusan. Ako kinalauman o Diyos, kasi hindi pa kamabalik sa kalimutan, patagaptap kami o Diyos, kung pag-angat sa kinabuhi. Hindi lang o Diyos sa physical, kundi sa financial, kumusta na sa espirituhanon, Diyos kahigta. Nalaibon ka sa walang katapusan, ibuha kami o painumsanon, patinumanon sa mga pulong. Nalaibon ka o Diyos, hangtod sa walang katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayatag sa MC.